Mula sa pamamasyal natin sa ginagawang view deck sa tuktok ng bundok ng Sitio Baratao sa Barangay Acau sa bayan ng Bawang, La Union. Ngayon, sa isa pa nating episode sa Dulang Ilocano Channel, ay dadalaw naman tayo sa paanan ng Mount Kabugbugan sa Barangay Palugsili, Mansangan sa nasabing bayan upang silipin ang bago at kagagawang Bougainvillea Garden. Ito ang Glenside Garden and Bell's Cafe. Bago natin pakinggan ang kanilang kwento, alam ba ninyo na ang Bougainvillea ay dineklara bilang official provincial flower ng lalawigan ng La Union matapos pagtibayin ng lokal na pamahalaan ang Provincial Ordinance Number 055-2014 maliban sa mga iba't ibang makukulay na bulaklak na animoy nagpapasaya sa malungkot na kapaligiran ay madaling paramihin at alagaan kasi ang Bougainvillea. Sa ngayon ay hindi maipagkakaila na marami na ring mga plantitos at plantitas ang naguhumaling na mangolekta at mag-alaga sa halamang ito. Pakinggan po natin si Kuya Rolly Garcia kung ano ang kwento ng Glenside Garden and Bell's Cafe. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Okay, magandang umaga po sa inyo, Kuya Rolly. At pwede po bang pakikwento po sa amin kung paano po ang pagsisimula po nitong garden po ninyo? Magandang umaga naman, Sir Abs. Dati na kasi kaming nag-aalaga ng bougainvillea. Tapos nandun lang naman sa bahay, doon lang naman naka-display. Kaya yung ate ko, naisipan niya na pwedeng gawing negosyo. Kaya sabi niya, pwede nating gumawa ng garden para pasyalan ng mga tao. Kaya lahat ng mga bougainvillea namin sa bahay, yun ang ginawa naming pang-display dito sa garden mismo. Ayun, so doon nagsimula? Doon nagsimula. Oo. Ayun, bakit po Glenside Garden at Bell's Cafe po? Matagal na pinag-isipan ng ate ko yun eh. Pangalan, kinukulit ko siya lagi kung ano ipapangalan niya kasi kailangan talaga para makilala na kahit hindi pa nag-open. Yung Glenside, kasi namatay na yung asawa niya. Richard naman ang pangalan. Kaya naisip niya na para kahit wala na yung asawa niya, kailangan magkaroon pa rin siya ng memory dito. Naisipan niya, yung paborito ng asawa niya na bakasyon ng bahay doon sa ibang bansa, Glenside ang pangalan ng bahay. Ayun. Oo, sa tuktok ng bundok. Kaya naisipan ni ate ko na yun ang ipapangalan niya. Okay. Bakit po ba Bougainvillea po yung karamihang halaman dito? At kayo po ba yung nagtanim po rito? Oo, karamihan kasama si Manang nagtanim. Pero yung iba, binili na rin. Kasi ang bougainvillea, madali lang naman alagaan. Opo. Oo, tsaka pag ganitong summer, wala kang problemahin eh. Dilig-diligan mo lang, abuno. Talagang tignan mo na resulta, mamumulaklak sila ng gusto. Kaya hindi ka mahihirapan, hindi ka na nag-i-spray. Opo. Abuno lang sa katubig, okay na siya. Okay, yun po ang pag-graph. Yung pag-graph, yun ang medyo kailangang pag-aralan din. Opo. Pero nag-graph din po kayo? Paminsan-minsan, oo. Meron din naman. Okay. Kaalaman ng kaunti. Oo. At mga ilang uri po o variety po yung mga bougainvillea na nandito, Kuya? Kung hindi ako nagkakamali, Sir Abs, mga more or less 100 siguro. Na varieties yan. Pero kung kasama pa yung mga naiiwan pa sa bahay namin, higit 100. Higit 100? Oo. Kabisado nyo lahat? Ay, hindi, mahirap. Okay. Mahirap. Okay. Ano po dito yun, no? Yung pinaka, kumbaga gusto niyo yung pinakamahal na variety ng bougainvillea? Yung paborito ko, blueberry ice. Pero sa ngayon, hindi na siya yung pinaka-rare. Pero isa pa rin siya sa mga pinakamaganda.
Kasama niya yung pink pots. Ano po yung pagkakaiba po nun sa ibang bougainvillea? Bakit yung po yung sabi nyo na pinaka maganda? Kasi malilit yung dahon niya, malilit yung bulaklak ng blueberry ice. At saka ibang-iba kasi yung aura niya eh. Pati yung pink pots, maganda yung bulaklak niya, yung pagka-pink niya, malalaki talaga yung bulaklak niya. Saka yung dahon niya, talagang maaakit ka rin. Ito po bang mga bougainvillea, iba-iba po yung kanilang variety? Sabay-sabay po ba sila na namumulaklak? Meron ding nahuhuli, pero karamihan talaga halos sabay-sabay talaga. Okay. Maliban po sa bougainvillea na attraction po dito sa inyong lugar, at ano po yung main menu o pagkain kung sakali po na magsimula na pong mag-operate ito pong ano po niyo, pwesto po ninyo dito, kuya? Napag-usapan na namin ng management. Sabi nila, isa na yung sangyupsal daw. Oo. Tapos, mga barbecue. Ayun, ihaw-ihaw. Oo, ihaw-ihaw. Tapos, meron din budol fight, sabi nga nila. Halo-halo. Pero hindi kayang pagsabay-sabayin lahat. Unti-untiin na lang muna. Diba, itong pwesto po ninyo, halos nasa paanan po ng Mount Kabugbugan. Yun ang Mount Kabugbugan. Kitang-kita. Mga ilang kilometro po kaya o kaya lalakarin mula po dito sa inyo? Mga kulang 1 oras siguro mula dito. Mula dito? Oo. Pero kung sanay ka nang umakyat, 30 minutes lang siguro yan. Okay, so madadaanan din nila to, no? Oo, Sir Abs. Okay. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.